What's up sa inyo mga katropa? It's a new day pa mga katropa. And ngayon and maaraw-araw po dito sa amin. O karon mga katropa, we're meeting good old friends and magbanding-banding mayon niya. And currently I'm with Mark Steve karon. Hi guys. Totoo do mo siya makapakita sa akong vlog. And dagan mong makita sa akong vlog karon, mga new faces na makita. Well, katagad mi karon, I don't know, balik na lang ko niya, magtagad sa Manila. Kay isa ra makakabuk atong battery guys, lisod kayo. Kaya save muna. Ikaw, kibaw ka ata karon. Welcome to the fucking vlog. Sabak na lang. Umiyak kayo na ako. Ano mo sabak pa mo? Basta na ka ba? Pagkaulo-ulo, tara. Baka siya type kaya ako. Boy, how you feeling? Good. Ha? Good? Abinin mo vlog ta? Anak ka vlog ta? Luag mo dito. Luag man kung balit ba na, mabalhin lang dili. Oh good no? Kabuto mo, mabalhin sa banner dili. Dili talaga mo balhin. Ban. Lapad mo kay sa likod, ban. Uy, ban, igo kay sa likod. Good night. Baka siya type ko. Kasi panangin din sa mga ban. Planting. Look, kinaptan mo yung trip planting. Huwag nga nga planting. May trip kita lagi. Libre na pamasahe. So what's up sa inyo mga tropa ng vlog update na siya natadari karon sa Calamba. And karon sila Julius, sila Boboy, sila Rene as namalitdaan og mga pagkaon karon nami kanon lisod pod wa mi kanon pas mo may kabutangan ni sila bado ako na lawasan ninyo awa po sa lisis o Kaliho ka mo ninyo. Pamina na mo kay taga diri me. Ano, dira right. Right. street boy Minaw ko siya straight. Right then left. Ay ganan pa ka mo. Time pala boy. Sige straight. Hoy, ito mo kanto kasi Dah. nanagising yung kanto. So guys, nanami sa balay nilang Rene or nila basta. And maghikay pamidaan mga kanunan na mo, mga sanadara. So magtimpla po sa mga karnes, tanan, sanadara, sayang ay lutoon. Siyempre, picture na taninaw nga sa vlog. Hi Chay, welcome to long time no see. Takal tamatakal. Mama. Tawapan! Mare. Gamay ko. Kamusta? Sila Mare. Ulungag sa tamkaw. Wala ka wala ni sa Rizal. Nani sa Balyanga. Baga mag-tree-planting pa mangguro niya. Kita ka ni te ulahin na. Mata, ba? Ay ba? Smiling wala. So guys, natagad pa mi. Actually, natagad pa mi sa mga gikay ng mga pagkaon na. Hindi tagad ba may matabang. Tapulan mo yung kauban, isa na pagwana. Joke lang. Si Manang itawag ulo na ari medari. Dayon, guys, unya tota sa beach. Kakain sa beach ato do. Wala ako kabalo, wala ka na-inform tarong. Na-inform lang ako guys kay uban ko nila. Siyempre panangit si mama. Wate lang Agus. Agus, ano makakaroon? Hindi nga ba ito balihan mo? Ikaw man. Planting sa Rizal bus. Kani Boboy, di nakatingala na, diretso na lakaw. May pananghid gani. Jol, ikaw may na-edit na. Ikaw may ma-edit. Pakitain ang mga editing skills na rin mamaya. Pandaan ka na, buto ka na ng pandaan. Siyempre, swindon ka. So actually guys, doon ako editor. Gabayataan ni na editor tra. Tingkumin na mong kayo pohon. Mga dato na. Pwede na sila guys, mag-edit kasi sa content. Actually, si Julius nasad, Polina nasad, si Boboy nasad. O, di, doon ka mo editor nga, takilas. Sige, sige. Maglibog ka.
Ikaw, mo ilak na sa ano, hindi ka palitan ng isang ano ba? No? Ikaw, dilak sa ano? Mahilo kayo. Ikaw, boy. Papalit ka nga sa ano? Ano man? Akong transformer ako. Dato. Ikaw, ban? Papalit mo ka. Kung sa'yo mo sa una, kasi boyish ka na patuan. Sakyanan, di mo gusto. Barbie! Barbie ka sa una kay makatanaw ako sa umangon. Ikaw, tanaw ka Barbie sa una. Ikaw. Ay, hindi ka katanaw, umangon. pamiyat kayo. Matanaw ko. Katorang kahit. Ano, Tutulis Spice. Oo, tanaw ko to, Taris Spice. Uy, rice. Wala rice. Alexis. Oo ka ba? Wala. Ano ka na? May rice ito. Ano rice sa likod? Kuan na pa na lang dawan pre. Sophia the first. Sabihan na first bobo ka. Makakapas sa mga Barbie na kung ano yung mga Galaw na sa Princess Charms School. Di ba ni Store? Tanaw mo ni Barbie. Barbie na Diamond Castle. Oh, di ba? Bayot na ka. Legit. Kala mo man, di ka nanonood ng Barbie nung bata ka. Oh, matanaw mo kung Barbie pero I'm not like you, full album. Padong namin sa adventure of a life. Bakasyon, kanta muna. Parang padagat muna bago mo Pasko sa bahay. Of course. Chillin' with good old friends. So guys, vlog update. So padong namin sa destination good na mo. Agay. And of course, gusto po na mo makalabas sa kwan ba, no? Boy, no? Gawa sa city life. No, kay murag kalimot kay to, boy. Naabot na good me sa mong destination and guwapo rin. Ay, mala! Ayaw na kami mo siya. Pangutanan to balik sa ban dali sa ban. Pangin mo. Guwapo ko ban? Dili ya. Gagi. So namin dari sa among destination which is ang beach nilang Bourbon. If you want to inquire guys, kung gusto mo private na beach, gusto mo sa Balyangaw, pwede ninyo ma-kondari, pwede nyo marentahan. You can, basta ay bilhin na akong contacts dito sa description below. And it's a good place for private na mga pamilya lang, banding. Bobo na siya yung driver. Ay, sa wakas, nakapadagat nagyug kong balik. Ha? Pero yung tira taga-suba dito sa kuan. Panagsaray ko, karon paguro ko ka kuan dari guys. Balik na pod. It's been a while na pod na wala mi carry dari so pakaduha pa na ako ari dari day. Ikaw ba papilan mo ari? Karon pa ba ka re? O di, Picture ko pre. Pre picture ko. Oh. Diyan ka. So, vlog update guys. Manamig guys tanan and ready na mi makaon after ani ligo-ligo. Gidungog gyud akong pagampo ni Rene. Nagampo ganiya while ga-vlog ko ba na. Mantag na alimango na magyo alimango. Grabe, kalami. Hi Van. Welcome to the vlog. So guys, special thanks to Rene. Yo paluy-luy mga nakoy. Then tra akong gidungog na ampo, kalami. Wow. Abi na ko kini mo gidong pagampo. Buang ka. So guys, vlog update manamig kaon and of course after sa kaon syempre ligo, di ba Alex and Rian? And sa mga gusto mo inquire dari na beach, gusto mga private family na tapok, syempre, di ba? Oh, mapil po siya, gusto po siya mapil. Hi Vans. Kausaman mo. Wala. Vlog, syempre. So Brana. Ban, sa may mong kuan ban bago na kakabalik sa vlog. Okay, istorya pa sila. Lex, boy. Ubanan sila. So sila po picture po dari. Sabi. Si Boboy naligo na po dito. Yo, may editor. First editor of the day. Oh, grabe. Ya, ba yung sa kayo. Uy, tanaos laban ba? Wow. Dalaw ba? So Ban, nung sa isip pa istorya ni mo na, di ka kaulig sa iyo niya. Yawa mo. Busy picture na to. Nako, lawa na, lagom na kayo boy. Ha? Lagom na kayo ko. Ha? Bas ini basa.
Ay shit man! Yay! Siyempre, special thanks kay China. Chai, welcome to my vlog. First time ba? First time na nakita sa akong vlog? Second oy, pugok. Ay, sige. Pwede mo gi-appeal lang to. Ala! Ala! Nag-guilty ko na. Oh, what's up doggy? Welcome to the vlog. Ug napa si Juven karon ginganlan na kaniya. I will call you Juven. So karon nangaligo ra may oy kay. Syempre lamay ikaligo dari. Di ba Nestor no? Super. Sulit. Swerte kayo nga nami, barkada nga na beach ba? Hoy, what up? So of course mga katropa, vlog update na nangaligo may syempre nawa na nalago makay ko ayo tin ako maklaro. Karon mo ko kaligog ayo og dagat na pagbalik sukad so kuan. So vlog update mga katropa no, so naligo may dari karon. And enjoy yun ang moment. Syempre magbalibayan ta hapit na Pasko, hapit na bagong tuig. Kaya enjoy the rest of your life. Bo. Wala yung nagamit og phone, wala yung nagamit og phones. Oh, storya lang tanan, silang buboy sab. So, enjoy lang. Panagsara ni magpadagat karon na bugo kaligog ayo sa kadsukad. Dugay-dugay ni kaligog dagat, tubig dagat. So, bye ka ta, taas pang may tabok ng lawa and hope you mamaya unya na ako istorya. Bye-bye. So vlog update mga katropa no, so napamidiro po may nahuman, perting laguman na kayo nako. Di na gyud matabang guys, pero may naligo, nagreklamo pa kay ko kay nganong maligo ko, malagom ko sa mata. So yun mga tropa, vlog update po ngayon. Tapos na kami maligo, syempre guys, super duper. Ikaw ba, nag-enjoy ka ba? Enjoy kayo sa Ah, thank you, Nestor. Siyempre, enjoy kayo. Thank you for Bourbon's family for letting us. Yan. Rian, at enjoy ka? Yes! Siyempre, thank you sa iyo. Uy, mawas ba na? Si Hi. Tira. Si Hi to na kami. So, what's up mga katropa? I hope nag-enjoy rin mo sa video karon. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para per hindi ka updated sa yung vlog. And also, you can hit and comment your suggestions para sa mga upcoming vlogs. Puhon! So, thank you guys for watching.